Hello guys, so magandang araw po sa inyong lahat. So eto na nga, ah, narating ko na din tong Tangkay Nature Spring at na-inspire ako na mapuntahan to kasi na-feature to ni Drew Arellano. So sa mga hindi sa mga nagtatanong at sa mga hindi pa nakakaalam sa lugar na to, napakaganda. Kaya ito, pinilit namin na marating to. Pinilit kong marating to. Kasama yung mga, ayun, kasama ko dyan. Ay mga naglalakad niya. Bali, apat kami na nakarating dyan. Shoutout sa mga nakasama ko. Di ko lubos naisip na napakaganda pala talaga ng lugar na to. Sobrang nakaka-amaze. Sobrang lamig ng tubig. Tapos sobrang linaw. So kaya, ayan, pinilit namin na marating. Hindi ko talaga akalain na sobrang linaw talaga at sobrang lamig. Saka grabe yung ganda ng lugar. Sobrang linaw ng tubig, nakakamangha talaga. Kaya sana sa mga kanood nito, yung video kong to, sana supportahan nyo po ako and comment na lang din po kayo kung saan matatagpuan tong lugar na to. Kaya sasagutin ko kayo sa comment section. Kaya ano pa hinihintay natin? Puntahan na natin to. Sobrang ganda ng lugar na to. Sobrang marirelax kayo. Kasi sa lugar pa lang, pagdating mo pa lang, makikita mo yung pinaka sign nga na Tangkay Nature Spring. Sobrang ma-amaze ka talaga. Ayan, may cottage sila. Kompleto naman sila dito. May mga pagkain naman na mabibili. Ayan ako, nagbibideo pa yung pinsan ko. Tapos, ayan. Tapos, daming puno ng sa buko. Malamig din yung lugar pag narating mo. Mainit nga lang sa labas. Pero, papasok, ah, medyo mahirap kasi medyo maliit lang din yung daanan. Kaso lang yung dalawang motor pag nagkakasalubong minsan, hihinto pa yung isa para lang makatakbo ng mas maayos. Ayan, so ayan, nagpipicture pa nga kami dyan. Kaya puntahan na natin to, sobrang ganda. Tapos suportahan natin yung local nating mga pasyalan. Baka amazing. Tapos pag nilubog mo pa yung camera mo sa ilalim, lalo mong makikita yung ganda. Tingnan nyo, lulubog ka yan. Lulubog ka yan. Ang ganda. O diba, tingnan mo nga nagsusokoy-sokoy pa siya ha, diba, sobrang ganda niya. Grabe, ma-amaze ka talaga. So ayun na nga. Diba, ganda ang ganda ng lugar na yan. Ang hirap pala mag voice over kaya comment na kayo kung anong plano nyo. Pwede naman kayo pumunta dito ng hindi summer. Kaya lang pag hindi kayo summer nagpunta dito, sobrang lamig niyan kasi summer pa kami, katirikan ng araw, sobrang init sa sa daan. Pero pag narating mo to, isang lublub mo lang, giginawin ka na sa sobrang lamig talaga. Promise. Grabe, apaka-solid ng lugar na to. Dito lang yan sa Sitio Marios, Bacolod, Huban, Sorsogon yata.
ano ko na lang sa comment section, lalagay ko na lang sa comment section ang totoong address na itong lugar na to para mas mahanap nyo. Kasi ako talaga sobrang na-amaze ako dito. Tapos malalim pa siya, hindi siya mababaw lang, malalim siya, lagpas tao din siya. Kaya talagang grabe. Hindi masasayang yung pagod mo. Tsaka yung ano lang dito, yung entrance lang dito, mura lang. Tapos yung parking fees ng mga motorcycle is 5 piso lang. So hindi ganun ka yung magiging gastos mo. Malayo nga lang siya pero sulit yan pag narating mo. Pag galing kang Manila o kung saang lugar ka man galing, pag narating mo to, malayo to. Tapos pag tanong-tanong nyo na lang pag halimbawa papunta na kayo doon. Kasi sa may papasok, galing doon sa may highway, papasok, malayo-layo din. Tapos puro pathway ang daan. So medyo mahirap pumasok, hindi makakapasok yung 4 wheel. Pero talagang grabe. Nag-enjoy kami dyan, Sobrang solid ng lugar. Kaya shoutout sa mga nag-swimming dyan ng araw na nandun kami. Shoutout sa inyo, buhay kayo. So, and grabe, sana na-enjoy nyo din. Pero sure naman na na-enjoy nyo yan, yung lugar na yan. So, ayan lang. Maraming salamat. Uy, kumidit pa, oh. Ayun yung mga bata, ang dami na shoutout dyan sa mga batang yan. Hindi na ako nakipag-ulitan sa kanila kasi hindi pa naman ako ganun ka, pa ako tawag dito, nag-a-adjust pa, hindi pa ako ganun ka, magsalita sa camera. Hindi pa naman ako nagsasalita sa camera. So, puro ganun lang ginagawa ko. Puro video lang. Hindi pa nga ganun kaganda yung tuha ko kasi medyo hindi pa tayo sanay mag video pero susubukan kong maayos yung pag-video ko para at least naman may mas maganda kayong makita. So subscribe niyo po ako, follow niyo po ako sa Facebook, para comment na lang din po kayo kung paano ko mas mapaganda pa yung mga vlog ko para naman po mas maging maayos. And syempre po, yun nga po, follow niyo po ako, subscribe niyo po ako sa YouTube channel ko na KB Moto para po dumami tayo. And syempre mas sipagan ko pa, mas galingan ko pa na mas maging maayos ang content natin. So ayun, pasensya na rin sa voice over ko na to kasi talagang hindi pa rin talaga ako sanay. So ayun lang, pinakita ko lang talaga kung gaano kaganda ang nature spring ng Sitio Marios dyan sa may Bacolod, Huban, Sorsogon. Sobrang astig, sobrang nakaka-relax. Saka ma-amaze ka talaga pag narating mo to. Ayun, lumangay pa nga ako. Diba? Para kayo mga shokoy. Ang ganda na. Oh. Ayan, so ang ganda na. Hindi ka kumbaga hindi ka maboboring pag napuntahan mo yan. Talagang ma-amaze ka talaga. Talagang kung pwedeng mag-overnight dyan, mag-overnight ka. Kaso nga lang, sobrang lamig dyan. Sa gabi siguradong hindi mo kakayanin yung lamig. So ayun, lang ang natin, voice over natin. So ang kasunod na ito, siguro na lang tayo, mag-montage na lang tayo. So tara, let's go. Na lang tayo, pakinggan nyo na lang montage natin and enjoyin nyo na lang din po yung video natin. So tara, maraming salamat sa iyo. Sana po subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel na KB Moto and follow nyo ako sa Facebook.
Marvin Gayala. Tsaka may page po ako na Kuya Marvin. Pero hindi pa ako nag-upload dito. Hindi ko pa ito ma-upload. Sana ma-upload ko din to sa Facebook page natin para dumami din tayo. At follow niyo po ako din, Kuya Marvin. Ayan yung mga dumating pa nga. Tapos ito po yung isang develop na pool. Pero pwede nang paliguan yan. Ayan, so pauwi na kami. Hindi na ako nakapag montage. So ayan, pauwi na kami. Papunta na kami dyan sa parking. Kukunin na namin yung motor. Kaya tara, let's go. Ayan, papunta na kami sa motor. Ayan, mga nakaparking na motor, ang dami, diba? Pero mas dadami pa yan pag may nakadiscover dito. Kasi sobrang grabe, sobrang solid. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Bye bye, subscribe po. KG Moto.